Lipstick always looks good when you try to fake a smile. Glitter dress. Okay na guys, so konti. Ito yung damit natin. Later. Outside. Hi! Say hi! Hi! Nasa tricycle kami. We're outside. Yay! Gusto pa ako! Huwag ka tagal? Here at Adi. Hello. Hi, ate. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head. You know it. Adi. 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 Pretty eyes in your head, you know it. You got me dancing in my bed, so let me show it. You are exactly what I want, kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing. Bibili sila ng slippers kasi hindi nga nakakalabas guys. Kaya yan, hindi kami nakakabili ng slippers. Tipid-tipid. Oh, tara, tara. Lalakad kami guys. Naghanap kami ng shoes and slippers para sa kids. Ayan. Dito tayo, mas mura dito eh. Toys. Toys, toys, toys. Gusto mo yan? Ha? Gusto mo? Gusto mo yan? How much? Kunin nyo na. Pili ko yun. Yan, share na lang kayo ni ate. Ito ABC ito. Sige, mas mahaba yan. Kunin mo na. Ayan, ha? Yay! Tamaan naman. Ate. Go Hindi, isa na. lang anak. Oh my goodness. Don't, ask me. Ask your papa. Makapambahay lang kasi siya na sinela sa inyo. Bibili pa lang. Gusto mo yan? Oo. Try mo yung isa. Okay. Pumili ka muna. Siya. Yan. Yan yung kinuha niya, oh. Oh, ganda. Yeah? Tapos merong dishes slipper. Oh, yan na lang. Okay na yan. Okay na yan, anak. Ano naman? Hindi ka man. Driving down the freeway at night. Ayun o. I only got one thing in the back of my Dami mo ng mind. toys. Ate, dito ka lang. I'm feeling like this might be my time to shine with you. Happy na rin si ate. Ate, no? Yeah. Kamusta naman dito sa MOA? Happy. Happy lang? Very good. Ikaw? Kamusta? Makulit lang. Waiting kami kay Papa kasi nag-withdraw. Hello? Ayan. Nag-withdraw lang siya. Ayun. Hot. Oh. Hello, we're here at
this back of MOA. Ayan, doon tayo sa seaside. And namimili kami ng kakainan, guys. And dami dito, gusto ko lahat kasi ang bango. In fairness, dito pa lang ako sa labas. Pero wow, cow hot pot. I don't know if you can see. Meron doon for shadows. For I don't know. Basta. And here, you gotta read the seats. Think on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. Dami kong dala, diba? Grabe. Kabagod. So, hanap ko na kami. And later na lang. Ay, ate. Picture kayo, oh. Picture. Why? Sige si ate, wala naglalaro. Tara, play tayo, tara. So, failed kami sa Vikings. Kailangan magpa-book, guys. Kaya, yan, lakad-lakad na lang kami. Hanap muna kami ng makakainan. Gutom na rin ako. Buti uminit kanina, diba umulan? Look at this view. Ganda, guys. Sobrang ganda dito. Ngayon, konti lang tao. Ngayon, so happy. Lalo pag gabi, ang ganda dito, no? Okay, we're in dito sa, ano ba to? Christmas market by the bay. Dito muna tayo. Kasi gutom na yun. Sarap? Yay! Thank you, ate. May lychee? No. Blueberry to, no? Blueberry flavor. Uhaw na sila. Meron na akong, ay, salamat. Kain tayo ng pita, buy one take one, 150. Sarap. Yun ang ganda ng camera. Ganda ang view, guys. So, here at the seaside. Tagal na rin. And ngayon, may makulit kaming batang kasama na hindi ko alam paano namin kulitan. Hindi, mabait yan. Mabait daw siya. Mabait siya, mabait. Ay, namas. Ay, siga, Tignan niyo kung gaano kadami ang gustong pumasok doon at hindi ko alam kung ano nangyayari doon sa loob na yun. Baka playground. Baka yun nga yun. Kasi kaya pa ako ulit na baka playground. Baka playground, diba? So, ang daming nag-aantay. Ang daming haba ng pila at ito tulog. Tulog na. Diba? Puro bata, oh. Playground mama. Kita nyo naman, tulog na tulog, diba? Pagod na po siya. Pagpasensyahan niya na kanina pa yung nagwawala. Pero at least, diba, gising siya kanina, ang dami niyang napamili. Nag-shopping po siya kanina, shopping spree. Yay! Going! Ganda, guys! Let's go inside Mr. Korea. Saan na yun? May makita dito sa sobrang ayun, exposure. Ayaw mo maglakad. Oh, tatanungin muna nila. Doon na sila, oh. Dito kami sa... Ayan, naghahanap na naman kami ng food. Kanina hindi kami kumain, eh. Hi, Adi. Salmon. Hi. Ito, gusto ko. Gusto ko i-try. Tignan natin kung saan siya. Classic specialty food. Margaritas pala to. Bawal ako dyan. Color daw siya, guys. Ha? Tignan niyo dapat. Ang galing nga. Hi.
Bottom left. Thank you. Anak. Last eye. Share kayo. Sweet. 115. 100. Pwede na rin. Parang nachos yung lasa. Parang Mexican style. Ha? Uh-huh. Dip it and eat it. Ah, yummy. Yummy. Kumain na rin sa wakas kanina, hindi kumakain ng merienda. Oh, no. Dali, eat ka na. Hindi siya mahilig masyadong kumain na, no? Si ate makain na. Very good. Magpataba ka ate, ang payat ni ate namin. Ah! Ayaw niya ng mga deep. Ano mo na lang. Sarap. Sarap ito calamares. Sarap ito. Sarap lahat. Wow. Ito daw yung ano nila guys. Best seller nila. Oh, look at that. Medium rare. I thought it's medium well. Medium well. Parang medium rare. Kasi Thank you. thank you. Kaya, Kaya ba doon? ano yan? Smash ko meron. Mash? Wow! Kumain ng green, oh. Himala. Ayan na yung ating best seller na Star of the Night. Yan. Dinner. Oh. Sarap. Let's try this. First time namin mag-steak sa... First time natin, no? Sa restaurant. Let's try. Wait lang, guys. May kanin pa sa side. Wala akong kamay, dalawang kamay, kaya wait lang. Oh my goodness, parang medium well. Bagay ito sa ano, sa beer. Parang bagay siya sa beer. Lagyan ng steak sa spot. Let's see. Change out. Grabe yung kaos, kaya na pa ako naglalakad. Ha? Kaya na pa ako naglalakad. Kausap ko sila. Kaya pa ako naglalakad. Kami pala. Pagod na. And makulit pa si Adi. Hello doon, hello. Hello ka doon. Hello. Hello. Dali. Hello siya doon. Adi, ay ate. Adi, hello. Baby. Adi. Ay. Hello. Nging. Ya. Oh. Oh. Wait lang, antay ka. Hello. Hello, Adi. Hawak ka, dali.